magbablog na naman ang mga vlogger. Hindi, ginagawa natin to para makita na legit tayo nagsusurplus dito sa Pangasinan. So, saan to i-ship, pare koy? Sa Negros Occidental. Uy, parting Visayas. So, ayun, no, January 19 ngayon. 2026. Monday, mga bossing ko. Ayan, so nagbablog-vlog lang naman tayo kahit matawagin nyo kaming vlogger. Huwag mo akong tatawagin vlogger. Tawagin mo ako ang vlogger dahil hindi ako umaasa sa sahod dyan sa Facebook. Wala akong pakialam. Ang binablog ko lang is yung negosyo ko. So ayan, sold na itong center stand from part siya ng Visayas. Ayun, palayo na ng mga palayo. Yung mga dinideliveran natin. Babalutin na ng aking paring dyan. Ayan lang. Nag-update lang tayo para makita nyo naman na talaga legit tayo ng surplus. Bukas naman yung i-vlog natin is yung pag nasa GNT tayo. Ayoko kasi ng masyadong mahaba. Nagbablog lang naman tayo para dito sa negosyo ko. Hindi ako nagbablog para sa maging vlogger na umasa sa sahod, no? Ayun, hindi. Ako umaasa ako sa mga customer ko. Ayan. Ayan. So ayan siya mga boss. Ulitin ko, nagbablog tayo sa negosyo natin. Hindi tayo nagbablog para sa Facebook. So, binablog lang natin to para sa legit session natin dahil sa itong pinasok nating negosyo, hindi basta-basta. Kaya dapat magpakita tayo ng mga items natin. Ayan, pakita natin hanggang loob, mga bossing ko. Ayan, yung mga binibenta nating mga surplus. Ayan, marami dito. Isang buong makina, ayan, na mga nabaklas na para kuha-kuha na lang. Dito may 6 pa, nakakatayin. Ayan mga boss. So hanggang dito na lang ha. So ayan. Thank you bossing from Visayas, Sir Cliff. Thank you.